Tinanong ni Hiwang kung hindi ba dapat pinuprotektahan ng mga escort ang mga kalakal gamit ang kanilang sariling mga buhay. Sumagot si On Change na tama yun, pero sila'y tumakbo. Si Hiwang, na may seryosong ekspresyon, ay nagsabing ang mga escort na yon ay hindi tunay na mga escort, kundi mga taxil. Inisip ni Hiwang na nagsasabi siya ng ilang mabubuting bagay. Nagtanong si On Change na may pag-aalala kung ano ang magagawa niya at inamin na kasalanan niya ito dahil hindi niya nakita ang tunay na motibo ng mga escort at sa pagkuha sa kanila. Sinabi ni Hiwang kay On Change na huwag mag-alala at kahit na medyo matigas ang ulo niya, handa siyang tumulong. Sinabi ni Hiwang na huwag mag-alala at kahit matigas ang ulo, tutulungan niya ito, na ikinagulat ni On Change. Bigla, sa gitna ng kanilang pag-uusap, nagsalita si Nugon at sinabing si Hiwang ay puro kalokohan at tinanong kung sino siya talaga. Ngunit sumagot si Hiwang na marumi ang bibig nito. Sinabi ni Hiwang na siya si Hiwang ng Union Guards, ngunit tinanong ni Nugon kung totoo ba yun at sinabi na escort man o hindi, mukhang magaling na mandirigma si Hiwang at ngayon ang kanyang araw ng kamatayan. Sinabi ni Hiwang kay On Change na umatras ng kaunti, ngunit nagtanong si On Change kung magiging maayos ba siya. Sumagot si Hiwang na hindi pa siya handang matalo ng isang kaaway tulad ng magnanakaw. Inataki ni Nugon si Hiwang, ngunit hinarang ito ni Hiwang gamit ang kanyang espada at sinabi na parang kiniliti lang siya ng balahibo. Pinilit pa ni Nugo na umatake muli, ngunit hinarang ulit ni Hiwang gamit ang kanyang braso. Nagalala si On Change na mapuputol ang braso ni Hiwang, ngunit laking gulat niya nang makitang walang galos ang braso nito. Biglang tumalon pabalik si Nugon habang tinatawag na halimaw si Hiwang at natuwa si On Change na iniisip na baka manalo sila. Biglang sinabi ni Ho na mahusay ang ipinakitang pagpapanggap, at si Hiwang ay talagang may malakas na katawan. At ikinalulungkot ni Ho na kailangan niyang labanan ng isang talentadong tao tulad ni Hiwang. Ngunit sinabi ni Hiwang na malalaman nila kung sino ang talagang matatalo sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Ho na wala na siyang oras at bigla siyang umatake kay Hiwang na agad namang hinarang ito ni Hiwang. Ngunit inatake ulit ni Ho sa ilalim ng braso ni Hiwang na nagdunot ng maliit na punit sa kanyang kalasag. Sinabi ni Ho na talagang matibay si Hiwang at napansin niyang medyo nagliwanag ang mukha ni On Change. Natuwa si Ho dahil mukhang ayon sa plano ang lahat. Sinabihan ni Ho si Hiwang na maghanda dahil gagamitin na niya ang sword she, ngunit tinawag lang ito ni Hiwang na subukan siyang atakihin kung kaya niya. Sinabi ni Ho na makikita nila kung kaya bang harangin ni Hiwang ang kanyang susunod na atake nag Nagaalala si On Change nang makita ang sword she na atake, ngunit tumaas ang depensa ni Hiwang. Ang atake ay nagdulot ng malakas na pagsabog, ngunit nang bumalik na sa normal ang paligid, nakatayo pa rin si Hiwang at sinabi niyang hindi pa tapos ang laban. Natuwa si On Change na buhay pa si Hiwang. Tinawag ni Ho na halimaw si Hiwang at kahit binigay niya ang lahat, siya ay biglang natamba at nagsimulang damyugo habang si Chilbong ay tumakbo patungo kay Ho para tulungan siya. Habang humihingal si Ho, tinanong niya si Chilban kung ano ang binigay niya dahil lasang mapait ito. Sinabi ni Chilbong na ito ay natural na pampakulay at pinayuhan siyang panatilihin muna sa bibig sandali. Samantala, sina na Chilban, Nugon at King Yu ay nagtipon sa paligid ni Ho. Sinabi ni Ho sa kanila na tapusin na ito ng maayos at inutusan ang lahat na bigyan ng magandang ending ang drama. Habang naguutos si Ho, dumating ang isang bagyong palaso na papalapit kay Hiwang ngunit ginawa niyang matibay ang kanyang katawan at tinanggap lahat ng mga palaso. Wala ni isang palaso ang tumagos sa kanyang balat at nanatiling nakatayo si Hiwang matapos ang atake na ikinagulat ni Ho. Ngunit tinanong ni Hiwang kung yun na ba ang lahat ng meron si Ho. Galit na tinawag ni Ho na halimaw si Hiwang, ngunit bigla siyang tumahimik nang tawagin siya ng kanyang mga tauhan. Sumagot si Ho na sa araw na ito, tanggap nilang natalo sila, ngunit sinabi niyang hindi nila makakalimutan ang araw na ito. Sinabi ni Hiwang na wala siyang pakialam kung makakalimutan nila ito, ngunit binalaan niya sila na huwag na silang magpakita sa kanyang harapan. Agad na umalis si Ho kasama ang kanyang mga tauhan at sinabi ni Hiwang na ibig sabihin ito ay tapos na ang laban. Tinanong ni On Change si Hiwang kung ayos lang ba siya. Sumagot si Hiwang na maayos lang siya, at tinawag siyang kamanghamangha ni On Change dahil hindi pa siya nakakakita ng ganoong kahangahangang laban sa buong buhay niya. Sinabi ni On Change na iniligtas ni Hiwang ang kanyang buhay at ang buhay ng kanyang mga manggagawa na parang pamilya na niya at tinanong kung paano niya babayaran ang utang na loob na ito. Sumagot si Hiwang na wala siyang utang na loob na dapat bayaran. Dahil ginawa lang niya ang nararapat, biglang dumating ang ilang mga bantay mula sa union at tinawag si Hiwang na kanilang commander. Sinabi ni Hiwang kay On Change na huwag mag-alala dahil sila ay mula rin sa Union Escort Guild tulad niya. Ang mga gwardya ay pagod na pagod at sinasabi nila kay Hiwang na matagal na silang naghahanap sa kanya. Sinabi ng mga gwardya na hindi dapat umalis ang commander mag-isa, ngunit sinabi ni Hiwang na kasalanan niya yun. Pero narinig niya na may mga magnanakaw na matinding kalaban. Isa sa mga gwardya ang nagsabi rin na narinig niya yun, at tinanong kung okay si Hiwang, na sinagot niya na magaling siya at kaya niyang bumawi. Sinabi ni Hiwang sa kanila na alagaan ang mga sugatang tao at nagsabi na may mga lalaki nang namatay, kaya't kailangan nilang gumawa ng paraan. Gayunpaman, pinaalala ng mga gwardya kay Hiwang na kailangan nilang may hatid ang kanilang mga kalakal sa umaga. Alam ni Hiwang yun, pero sinabi niyang hindi nila may iwan ang mga tao na sinagot ng mga gwardya na totoo yun. Ngunit matagal nang walang trabaho. Sinabi ng gwardya na kung maantala sila, babayaran sila, ngunit magbabayad sila ng kompensasyon. At kung mangyari yun, baka mawala ng negosyo si Young Han. nag si Ahn chain kaya't sinabi niyang pwede nilang alagaan ang mga sugatang tao at umalis ng walang kalakal. Sinabi ni Hiwang na hindi ito posible dahil hindi nila alam kung kailan babalik ang mga magnanakaw. Tinanong ni Hiwang ang kanyang mga gwardya kung kailan ang tumalikod ang union mula sa mga tao na nangangailangan ng tulong, at kung ang pag-save ng pera ay mas mahalaga kaysa sa buhay. Sabi ni Hiwang na kung nandito ang leader ng guild, gagawin niya ang parehong bagay na ginawa niya, at sinabing hindi isasara ng kanilang guild ang pintuan kahit bumagsak ang langit. Sinabi ni Hiwang sa mga gwardya na baka may paraan, kaya dapat silang magtiwala sa kanya. Pumayag ang mga gwardya na tumulong, at nagpasya silang ilagay ang kanilang mga gamit at tumulong sa mga sugatang tao. Nagsimula ang mga gwardya sa pag-aalaga sa mga sugatang tao na nagbigay ng emosyon sa kay Aunt Sinabi ni Hiwang na huwag mag-alala dahil magiging maayos din ang lahat, pero nagsimula ng umiyak si Aunt sa sobrang pasasalamat. Samantala, tinanggal ni Ho ang maskara mula sa kanyang mukha at sinabing akala niya ay mamamatay na siya sa sobrang pagkakulob. Gayunpaman, sinabi ni Ho na maayos naman ang lahat na sinagot ni Nugo na sa lahat ng nangyari, Walang paraan na hindi ito nagtagumpay. Sinabi ni Kain Yu na ginawa ni Hiwang ang isang magandang trabaho at muntik na siyang mapatawa kay Hiwang na tila inusente. Sabi ni Ho na tama yun, at ang tagumpay na ito ay lahat dahil kay Hiwang. Nang tinanong ni Kain kung hindi na nila kailangan maggunwaring magnanakaw, sinabi ni Ho na tama at nagsabi na pagod na siya sa pag-aakting. Sinabi ni Ho sa lahat na ginawa nila ng maayos ang trabaho at pinuri ang Heavenly Thunder Team na tumira ng mga palaso kanina. Sabi niya na ang paggamit ng palaso na may butas sa dulo bilang palaso na tagadala ay magandang desisyon. Kaya't nagpasalamat sila at biglang napansin ni Ho ang isang tao sa likod ng puno. Tinanong niya kung sino yon, ngunit tinanong ni Kenyo kung ano ang sinasabi ni Ho. Lumabas ang isang matandang lalaki at sinabing matalim ang mga mata ni Ho para mapansin siya. Nagtataka si Ho kung sino ang lalaking yun dahil mayroon siyang kahangahangang aura ng Kai. Iniisip ni Ho na maaaring siya ang kapareho ng aura ng kanyang yumaong mga magulang. Napagtanto ni Ho na hindi siya maaaring magpahayag tungkol dito. Nang galit na tinanong ni Nugon kung sino ang lalaki at sino bukang makipaglaban sa kanya, na pinigilan ni Ho. Sinabihan siya na huwag muna makialam. Tinanong ni Kenyu kung sino ang lalaking yun, na sinagot ni Ho na hindi din niya alam. Tinangkang makialam ni Cain, ngunit hindi siya nagtagumpay. Ngunit kung hindi ito pipigil sa kanila, makikinig sila sa kanya. Nauunawaan ni Cain na malakas ang lalaki, at sabi ni Ho na wala pa siyang nakitang ganitong level ng master sa Jangyun. nag ang lahat nang marinig ito. Biglang sinabi ng matandang lalaki na nangangahulugan yun na nakita ni Ho ang ilan sa ibang mga lugar, na sinagot ni Ho na nakakita siya ng ilan sa mga yun dito at doon. Nang tinanong ng matandang lalaki kung master din si Ho na may kakayahan, sinagot ni Ho na hindi niya masabi, malay natin. At sinabi ng matandang lalaki na sa kanyang sagot, may kumpiyansa siya sa kanyang mga kakayahan. Tinanong ng matandang lalaki kung may kumpiyansa si Ho na mananalo sa laban-laban sa kanya, na sinagot ni Ho na hindi niya masasabi ang tiyak kung mananalo siya, ngunit tiyak na hindi siya matatalo. Samantala, nang tinanong ni Nugon si Chilban kung ano ang ibig sabihin ng sagot ni Ho, sinabi ni Choban na ang ibig sabihin nito ay malakas din ang kanilang boss. Sinabi ng matandang lalaki na parang sigurado si Ho na mananalo. Sinabi ni Ho na humihingi siya ng paumanhin kung ganito ang tunog, ngunit napansin ng matandang lalaki na puno ng buhay ang mga mata ni Ho, kahit na humihingi siya ng tawad. Nang sabihin ni Ho na ang pagiging mayabang niya ay katulad ng sa kanyang lolo, nagpakita ng pagkagulat ang matandang lalaki. Tinanong nito kung kilala niya ang kanyang lolo, at sinabi ng matandang lalaki na oo. Tinanong kung totoo bang nagbabahagi sila ng parehong apelido na sinagot ni Ho. Pagkatapos ng ilang sandali, habang nagbabalik sila sa faction house ng Namgang, sinalubong sila ni Guak at tinanong kung maayos ang lahat na sinagot ni Ho na sa kabutihang palad na ayos na ito. Nang makita ni Guak ang matandang lalaki, tinanong si Ho kung sino ito na sinagot ni Ho na kilala niya ang matandang lalaki kaya inanyayahan niya. Nang tinanong ni Ho kung nasaan ang lahat, sinagot ni Guac na nasa basement sila, kaya't sinabi ni Ho na maganda dahil pupunta siya roon. Pumunta si Ho sa basement kung saan ang lahat ay nag e kasama si Min. Nakita ni Ho na nagtatrabaho ng mabuti ang mga tao at sinabi ni Min na bumalik na siya. Sinabi ni Ho na may good news siya sa hinaharap. Sumagot si Min na buti naman. Tinanong ni Min kung sino ang matandang lalaki na sinagot ni Ho na maaari niyang sabihin na siya ay isang espesyal na tao. Biglang tumingin ng mabuti ang matandang lalaki kay Min na nagtanong kung ano ang ginagawa niya. Ngunit tinanong ng matandang lalaki kung siya ang pinuno ng pamilyang Namgang na sinagot ni Min na siya nga ang pinuno ng pamilya. Nang magalit si Min at tinanong kung sino siya na sinagot ng matandang lalaki na may matinding galit ang pinuno ng pamilya, nakaraniwan ang taglay ng pamilya. Nang magalit si Min at tinanong kung ano ang sinabi ng matandang lalaki, nagalala alala si Ho at sinabi kay Min na nakilala niya ang matandang lalaki sa kanyang paglalakbay at alam niyang makakatulong siya. Nang sabihin ni Ho na ang matandang lalaki ay magiging malaking tulong bilang isang martial arts master, nagulat si Min at ang ibang miyembro ng pamilya. Ngunit tinanong ng matandang lalaki kung balak ba niyang pagtrabahuhin siya sa kanyang matandang edad, na sinagot ni Ho na hindi naman sa ganoon. Sinabi ni Ho na humingi siya ng kaunting tulong dahil nasa mana siya sa kanilang lugar. Ngunit sinabi ng matandang lalaki na ang paraan ng pakikipag-usap ni Ho ay parang sa kanyang lolo. Biglang nagprotesta si Min, sandali lang. Nagtanong si Ho kung bakit. At sinabi ni Min na hindi niya gusto na ang mga teknik ng martial arts ng pamilyang Namgang ay mailantad sa mga dayuhan higit pa sa kung ano ang nalaman na. Sinabi ni Ho na ang matandang lalaki ay isang taong kailangan nila dahil sa kanyang martial arts skills na hindi inaasahan. Gayunpaman, tinanong ni Min kung kailangan nilang pagkatiwalaan ng matandang lalaki dahil lamang doon, at sinabing sinabi rin ni Ho na nakilala niya ito sa pagkakataon. Nag-sorry si Min kay Ho at sinabing alam niyang ginagawa ni Ho ang lahat para sa kanyang pamilya, ngunit hindi pa rin niya maaring payagan. Biglang pinutol ng matandang lalaki si Min, at tinanong kung ang mga martial artist mula sa pamilyang Namgang ay ganun kataas ang pagtingin niya at dahilan para baliwalain na ang kaalaman ng iba. Na sinagot ni Min na hindi niya tinitingnan ng sinuman sa ganitong paraan. Nang sabihin ni Min na ayaw niyang may makaalam sa labas, nagalit ang matandang lalaki at tinanong kung nagsasabi siya ibubunyag niya ang martial art ng kanyang pamilya. Sabi ni Min na hindi siya ganun kabulala sa sinuman, ngunit hindi na komportable si Hu kaya't pinutol niya ang usapan at nakisuyo siya sa matandang lalaki sa kanilang pag-uusap. Sabi ng matandang lalaki na gusto niyang makita kung gaano kagaling ang martial arts ng pamilyang Namgang sa kanyang sariling mga mata. Sinabi ni Min na maaari niyang subukan kung gusto niya, dahil ang pamilyang Namgang ay magiging bukas para sa mga hamon. Biglang, sinampal ni Hu si Min, nagulat ang lahat. At sinabi kay Min na tumahimik. Humingi ng paumanhin si Ho sa matandang lalaki at sinabi na si Min ay isang bata na hindi pa marunong sa lahat. Hiningi ni Ho na kalimutan ang mga pangyayari at sinabi ng matandang lalaki na hindi pa rin niya mapigilan ang kanyang galit kahit na siya ay matanda na at marami pang dapat pagbutihin. Samantala, nagulat ang lahat sa nakita nila kay Ho. Nag-iisip si Nugun kung ano ang nangyari sa kanya. Sa parehong oras, tinanong ni Guak si Min kung siya ay okay na sinagot ni Min na okay lang siya. Ngunit tinanong si Kain Yu kung sino ang matandang lalaki na sinabing hindi niya alam. Tinanong ni Min kung ano ang ibig sabihin ng hindi niya, na sinagot ni Kain Yu na hindi niya alam dahil tanging si Ho at ang matandang lalaki ang nag-usap sa isa't isa. Sabi ni Kain Yu, tila may koneksyon sila, at ito ay isang lihim. Ngunit sinabi ni Kanyu sa kanyang mga tao na isa lang ang tiyak na kung hindi siya pinigilan ni Ho, maaaring nawala ang lahat ng naroon. Sinabi ni King Yu na may posibilidad na maaaring mamatay ang lahat kung hindi ito nangyari. Nang tinanong ni Min kung ano ang ibig niyang sabihin, tinanong ni Con Yu kung hindi niya naramdaman ang presyo ng Kai ng matandang lalaki. Pakiramdam ni King Yu na malulunod na siya sa lakas nito. Sinabi ni King Yu na tiyak na may magandang dahilan kung bakit dinala ni Ho ang lalaking yun dito. Sabi ni Min na baka ito ang dahilan para kay Ho. Ngunit sinabi ni Cain na hindi ito isang bagay ng kapangyarihan kundi dapat itong pag-isipan ng mabuti. Kung ano ang may dudulot nitong maganda para sa pamilya. Pagkaraan ng ilang buwan, sa bahay ng Chancho, sa Downty ang Angry Fox Faction Chambers, ay nagkakaroon ng pagpupulong. Tinanong ni Yong Cho Seng, ang pinuno ng Angry Fox Faction, kung tapos na ang investigasyon, na sinagot ni God John na oo, tapos na ito. Sinabi ni John na ang taong si Huang na tinalo ang mga magnanakaw at nagligtas sa Silver River Guild ay kabilang din sa Namgang Family. Sinabi ni Yung Cho Seng na ang magnanakaw na palaging pumupuntirya sa Silver Guild ay bahagi din ng Namgang Family. Nagalit ang isa pang tao sa pagpupulong sa balitang yun, ngunit sinabi ni Cho Seng na maghintay at tinanong kung sigurado siya sa impormasyong yun, na sinagot ni John na totoo ito. Sabi ni Vice Head Young na ang mga hindi kilalang galaw sa Namgang family ay nagsimula matapos dumating ang mga bagong tao. Sabi ng isa sa mga naroroon na dapat may ebidensya si John, na sinagot ni John na meron siya. Na ayon sa mga naate, ang mga umatake sa Blood Wolves ay isang mahusay na sanay na Falcon, sinabi ni Choseng na ang taong lumitaw sa Namgang family ay kasama rin ng isang mahusay na sanay na Falcon. Ngunit tinanong ni Choseng kung pwedeng sigurado si Gansang sa ganoong impormasyon, at tinanong ni Yang kung may posibilidad na ang taong yun ay mula sa mataas na antas, na sinagot ni John na walang pagkakataon, dahil wala silang koneksyon sa anumang pamilya sa Big Daw. Sinabi ni John na ang Namgang family ang may kasalanan, kaya't nagalit sila at tinanong kung ano ang plano nila. Sinabi ni John na kailangan nilang panagutin ang Namgang family sa kanilang pagkakamali, ngunit sinabi ni Chuson na hindi madaling kalaban ang Namgang family. Sinabi ni John na matagal nang nasira ang pamilya, at ilan sa kanila ang nagkakalat, kaya't dapat magsalita si Chu Sang upang matigil ito. Sabi ni Cho Seng na alam ng lahat ang pagkasira ng Namgang, ngunit wala silang magandang dahilan na naglaho na ang Namgang family. Sinabi ni Chu Sang na ang Namgang ay lumabag sa patakaran. Ngunit sinabi ng isa na wala silang matibay na ebidensya, kaya't kung sasabihin ng Namgang family na ang mga yun ay mga panauhin lamang, kaya sinabi ni Cho Seng na magiging biro ang lahat. Kung may masamang mangyari at lumaki ito, maaaring magdulot ito ng problema at maaaring bumuhus muli ang bloodstorm. Sinabi ni Jor Sang na alam din ng Peach at Palas ang tungkol dito at nagbabala na huwag makialam sa mga miyembro ng pamilya. Sa gitna ng pagpupulong, nagsalita si Joe Yongsen, isa pang miyembro ng pagpupulong, na hindi dapat hayaang gawin ng Namgang family ang gusto nila. Tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin na sinagot ni John na kung magpapatuloy ito, Mabibigo ang Chang the Faction na may pinakamahusay na escort service ay babagsak at ang epekto nito ay aabot sa kanila. Nang tanungin ng isa sa kanila kung gaano kalala ang sitwasyon, sinabi ni Yang Son na ang Silver River Guild ay umiwas na at karamihan sa mga mga ngalakal ay umiiwas na rin sa juncture. Nagalit si John at tinanong kung paano nila nagawa ito. Sinabi ni Yang siya na inaasahan na ito simula nang magpasya silang tumakbo. Nang tanungin ni John kung nagbigay sila ng pressure sa guild, sinabi ni Teo Sang na ito ay konektado sa mga nasa mataas na antas. Kaya tinanong ni Yang Son ang kanyang ama na si Jules Sang, na kailangan niyang gumawa ng desisyon dahil ayon sa vice leader Gao, nagpapakita ng senyales ng paggalaw ang Mill and Clan. Nagalit si Chu Saint nang marinig ito, at sinabi ni Jones na hindi lamang ang Namgang family kundi pati na rin ang Mokano family ay nagpapakita ng pagtaas ng kapangyarihan. Sinabi ni John na pati ang Flying Guards ay pinalalawak ang kanilang kapangyarihan na nagpatindi ng galit ni Cheo Sang. Sabi ni Young Ho na may isang paraan lamang para gawin ito, at iyon ay ang atakihin at sirain ng Namgang family sa pamamagitan ng Union Guard. Sinabi ni Yang na sa pamamagitan nito, maipapakita nila sa main clan at sa Mokyungdong family na sila ay seryoso. Sinuportahan ito ng isa sa mga miyembro at sinabi na kailangan nilang magbigay ng babala sa mga mga ngalakal at sa main clan sa pamamagitan ng pag-atake. Nagpasya silang magsagawa ng mga pag-atake bilang babala.